Na sakay malay sabut bu tomo ke afgan ga ke malalag na ko Imam Faisal Baudu buat dini wa ke mala benar syariah yang agama dini benar apa sa dini pangatatawan lagi malalag na dinga berat ya mi akong girka dia nga mga tawa aku punya mi nga dia nga saraga kana ne malalag na iputay na kay kuna malalag na ribat ko na timu-timu agi ang kalang do mbaalang ko na malag na suporta mga ulama sa dunia sagiang muta di taro hari nakuna giang kay malalag na labisang ibu ay malag na ini peta kana na subdira na hari oy na timu-timu sira at tanong maka bibitira oy malag na sangkay na baripat hari kaya malalag na pamagusay na kanagyang koto dito ay malalag na ka-justify koron sa katantuan sa kababanarian si Islam bapiyaki kapakatero ka sa mga iyan mga hadis na dito ay pagimulangan nun kaya malalag nagyang koto kaya aloyang kasagyang koto ay malalag na hadis o di na ayato Allah Ta'ala na gyang koto akatero Allah Ta'ala qul hatu burhanakum in kuntum sadikin yang koto ay malalag na tindig ka na ay malalag na kuseng ka o ay malalag na titwa pakata yang ko kaliwanag yun o titwa ka kasabot keron kedua na suwallahu ta'ala na babiya papakarangita na ipagpunya no to ay malalag na mga ibarat kaadin makaliwanag yang koto ay malalag na nausay gina ay malalag kinana hoy kedua kan nag yatur benda sekali malalag na Imam Faisal bauluang na pitero kanan babiag yang emang asaira na malalag na pelak-lakan ng mga ulama ini asaira dia nga pernah kaya mga dawa tablig na madakalag asaira na pala nga kaya malag na birumbu hari ay malalag na kinuha ng kasakit panta kaya malalag na sakay malay sabut bu tomo ke afgan ga ke malalag na ko Imam Faisal Baudu buat dini wa ke mala benar syariah yang agama dini benar apa sa dini pangatatawan lagi dia nga dunia na enga ani madakalang usala piag mga saira kenapa ko saira ugi na ay dia kan dicero na benar hari so benar na ay dicero sakano na dini pangatatawan ni mau laula dunia hari na malalag na nabiyatullah na kana yang makalala ulama sa dunia mga saira ay kaya titwa kunan ay malalalag na nasokyada o mga sakaba na ay titwa mimbuot na giyang kana ay malalalag na ingaran asaira na giyang na nagi ari mga pamangdo sa giyang mga madrasa sa dunia ari na mga asaira dapat nabuot giyang salapi sisa Saudi giyang na salapi na sa pagaday na Imam Ahmad bin Hanbal so kaya pa ka malalag na kaya pa kang buot agyang kaya kong kiraw o ay malalag na mga Abdul Aziz Saud na malalag na mimbagusiran sarkiran salapi mana giyang ko to mapipikiran ro na mga salaf na minut o mga tao ang mga una o para kaya salafus salih na umiyasong kadiran na okay tidak problema ay problema na udara masungkan yan ang problema na ubapuning orga kewe sabi-sabi na ari Imam Ali Faisal Baul au bangan ang pagkaruma ni akaribat ka na umano ay malalag na mana para kaya ang na napakwa ka sa supporter ka ang mga ulama na timu-timuhan ay malalalang na mamagusaitan o ba ay malalalang na ay benar na ginatindigiyo kaya kada panasyo kaya kay toyo ay malalag na ganakingan na kaya na ipuni mo ito nabangan ng tero manu na ina pada ko sa sarangan ini mo pagpada ba upama na yung wari kata wana rin nako na sulding ang yang malalag na mga ipataka na labisang ibu nago kuha ko sa isabu na gusto mga usaya ka na usaya na ka na lamang pangkutang nagyang nga mga laybakan na ay nga ka na malalag na challenge ari apa nang bamburo ka
Oh, ay buat pikir niu nasi kado miunut ko mga lokos tanu sagiang ko tatin dengan saragakan. Ay pitur ida naso saragakan. Nada kim ganya naguna. Are, basta kaya ada saragakan o tao. Nada aki pantang manusia. Agi lang wantama. Apang galabakan na ka. Nama pemimikiran na ka. Kausaran na ka sa saragakan. Bapian to na pimbasang gede-gede ka. Pamikiran na ka. Rasa-rasa makau. Oh di na malalag na sabut kau. Oh di na gede kau. Oh di na malalag na umangan kau. Oh di na malalag na pamana kaya kenal ako ron. Bay sama mama nagyangan na nasaragakan na gede-gede. Dia nga pamikir. Dia nga pamikir na ay malalag na makasusuldo na giyang koto ay malalalag na pimbarang basa na isa-isa ay malag pakapumi. Ay bukman na giyang pagiday sa giyang kaya malalag na katero na giyang koto ay malalag na ungangan amabang padala mo. Bapak itu lebih besar ni. Nah importante na miya kontor. Bapak mana yang malang miya mati akasa ay malalag na mga ayat. Miya magusay ka. Nakagiyang koto ay malag na ayat na sana kapayakan tapan. Ada nga maku agyang koto asbabun nusul. Na miya ribet. Miya ribet. Oh, ay malalag. Na ay tito pagilagan na bapak penapo. Na agyang koto ay isa saya pitru. Na makayong kuwagam na malalag na di nga perhatian miya kong girka kenapa gue keperhatian na sosok but kuwagam aba pia mga insik na ada dia lima teru makayong kuwagam na so makayong kuwagam ada dia masuran kuwagam Islam na malalag na gitu nila katanong na keperhatian ka o di nga perhatian ay pepikir ka ada makapuon ka o Imam Faisal na ribat na miskay biya ribat. Kasama bersama kau turun. Sama no to na masagugod na gumaliwanag agyang kaya inusayar katanong ay alokstano asya kini mayor. Oay. Asar ka di pupakaso pakatigien si kokora naguhadit. Oay na kekuan nakasando na ay manan yan na kepakay manan yan unutan ka. Oay. Di kepakay bangasang ka. Agapakaya manan yan na benar lagi mutua katirwang ay lokstano sa balasangan wala utala o kapto mamakinagani yung sang kaya lokstano kung mga pipi andauan yan waran na kaya yung mutong manisan na nakapkaribet yan na ayap kuwentan yung sang kaya lokstano na sumapiyaw